so welcome ulit sa ating channel mga paps. And today, tuturo ko naman sa inyo kung anong gagawin in the event lang naman na hindi gumagana yung inyong socket for the power supply sa inyong Toyota Rush. Ano yung socket na sinasabi ko for the power supply? Ito guys yung sinasaksakan ng cigarette lighter. Ito rin yung sinasaksakan usually ng mga charger ng dashcam. So, eto yon. Yeah. So, in the event na halimbawa, nagkabit kayo ng dashcam or nagkabit kayo ng charger or adapter, in the event na hindi siya gumagana, ituturo ko sa inyo kung ano yung fuse na dapat i-check at ano yung dapat palitan. So, ite-testing muna natin para makita nyo na working ang ating socket. Okay. So, syempre, i-check nyo yung label ng inyong Toyota Rush located sa likod ng glove box. Yung pagtanggal is ilalagay ko na lang yung link sa description section sa baba. Ngayon, ang socket nyan is eto, 15 amperes. Yan. Okay. So, socket. Labeled as socket, 15 amperes. Yan yung fuse ng inyong power outlet. So, hanapin natin siya. So, yung socket is nasa baba ng 5 amperes, nasa gitna. Ngayon, hanapin natin siya. Okay. Kunin natin yung fuse puller. So, napapagitan siya ng dalawang 5 amperes. And ito yon, and siya to, etong 15. So, hilahin natin. Make sure lang na naka-secure yung inyong puller. And then pull. Ayan. So, para ma-confirm na tama yung hinila natin or inalis, syempre, punta tayo dito sa outlet and i-on natin yung accessory. And there you go. Hindi siya magana. Diba? So, patay. Now, also guys, I forgot to mention, pagka just in case, chinek nyo yung fuse, para malaman niya na sira is yung filament sa gitna, putol yan. Okay, so usually dito sa, tanggalin natin siya sa puller. So usually putol etong part na to. Yan, putol yan sa gitna. Syempre pag putol yan, hindi magkakaroon ng continuity yung circuit, hence walang magiging power yung inyong accessory or kung ano pa mang parts na pinoprotektahan na ito. Okay, so ibabalik na natin siya. Yan. And make sure lang na naka-align ng maayos yung kanyang terminal. And there you go. Kumbaga is-snag fit nyo na lang ng konti, and then balik nyo na yung fuse na puller. So, let's confirm if okay na ulit ang ating power outlet. There you go. So, working na siya ulit. Okay. So, eto pa guys, might as well sagutin ko na. Kung mapapansin nyo, dito, may mga part na blanco. Yan. Okay. And of course, pag tinignan nyo sa fuse box, may mga part na walang laman. Yan. Marami kasing nagtatanong, ba't ganun? May mga slot na walang laman. Okay. So, quick explanation lang guys. Ang fuse box kasi ng iba-ibang sasakyan, hindi lang sa Toyota. Usually guys, template kasi yan. When I say template is ginagamit din yan sa ibang model ng sasakyan nila, ibang variant, ibang kahit ano.
So, syempre, may mga ibang feature na hindi available, let's say, sa variant ng Toyota Rush na available, let's say, sa Toyota Wigo. So, vice versa. 'Di ba? So, yung template kasi ng fuse box na ganito, needless to say, ginagamit din to malamang sa Avanza or sa iba pang kanilang sasakyan. So, kaya may mga ano yan, may mga slot talaga na walang laman. Okay? So, kahit lagyan nyo yan ng fuse, kung yung feature naman na yun is hindi available sa inyong sasakyan, is wala rin. 'Di ba? So, yun lang. Kasi yung iba nagwo-worry, bakit daw wala ngang fuse. So, you don't need to worry kasi nga, again, template lang yan for mass production. Kaysa gumawa pa sila ng fuse box for different vehicle. Let's say, ibang design for the fuse box ng Wigo, ibang fuse box for Avanza. Hindi kasi siya practical, di ba? Versus gagawa lang kayo ng isang template for, let's say, 3 types of vehicle ng Toyota and all the variants, 'di ba? Mas nakaka-save sa oras, mas nakaka-save sa pera. So, yun lang yun, guys. That's basically it. And that's it for me today, guys. Sana nagustuhan niyo yung video natin. If you did, please give this video a thumbs up. At kung hindi pa po kayo subscribe, hit nyo na po yung subscribe button for more helpful tips and DIYs. And also, guys, for parts and accessories po, please do visit my Shopee store. Link po sa description section sa baba. Again, Mark nga pala ulit. Thank you so much for joining me today and see you on our next video.